Sagudayin nga rin ti surat ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Almira. Dear Manong Nemi. Apay nga ta, Manong Nemi, nga ni ayat kat agmaw-maw. Kaslasaan mo na kayat pa'y nga makita. Ti parso nga inkainayat. Kalbasan na kat kaguram. Gabu iti san na pa nakaipatungpal kadag iti kari. Gabu kadag iti pagkurkurangan na. Gabu kadag iti san na pa nang subad iti ayat nga impaay mo kenkuanan. Ngayon ito na makita mo. Ti saan mo kumakayat ang makikita ngayon ka impatig. Apay, ngay di ka nitupay manunemi nga saan mo nga marik na ti barat ti dakulat na. Di ka nito, no kaano pa nga saan mo amangeg ti timak na. No kaano pa nga sumagmanulayangan nga aldaw, isulayangan ti panakakitam keng kuana. Isunto pa lang may panagarubos na gitilwa. Nga mangipakita nga itilikodan ti amin kat nakbalin gayam nga nakapatpatig isuna. Manong Nemi apeng amin nga daragsak kat adamat aguruuray nga liday kan panagsakapa. Uno kastoy ka tiya talaga ti biyag. Adaragsak adaliday adabalegi panakapaay. May sagmat ka na kang kanahin nga buibuyang kan dumdumngay ka nga programa kat napanunutak met Manong Nemi nga padasan nga ipaladaw keng ka digiti detalye na. Akit dawag iting ka panangurnos kaning ka panangibasa. Ngayon sagbay ti amin Manong Nemi kablaawan ka kayo diti naragsak kan nagasat nga aldawyo dita Nemers Studio. Kasdamatan ka nagit pandak na dumdumngay ka nagbuibuyang. Sabi ko kinihapon Diyos, tarabayan na tayo nga sangapada. Nempag, maoras tayo amin nga sangapada. Kasi mga rod Manong Nemi nga nakrugyan, dahil ito apakasalitaan. Agigyanak idi Manong Nemi, idi may isa nga restoran, nga pagdagdagasan dagiti biyahero. Dagiti bus nga gapoy ti amyanan, kaya nagapoy ti abagatan, kastamatan dagiti cargo truck. Dagiti biyahero. Idi kang runan una idi Manong Nemi nga nagbali ang customer mi. Dito'y kung anam amo ni Donald. May isa nga pahinante driver Manong Nemi idi cargo truck. Nagkarga ka dagiti vegetables, wano Baguio vegetable, nga i-deliver da, iti Manila, wano saan kat iti Ilocos. Iti layangan panangkiday ni Donald Kanyak Manong Nemi nasagid nan ti puso. Dito siguro ti lalaki nga naikari para kanyak na kunak tinakam ko. Manibod mo din, kang kanayon da dito nga dumagdagas, nga sudat panganan. Naging ka nagpropose kanyak ni Donald. Kung nakanyak, tipadak nga waitress, kat bagay kayo si ka. Napintas ka, gwapo mo ni Donald. The question, hangko na yung amo? Taga-Bulacan ka no? Taga-Bulacan no, amo naman tag-Iloko. Adamat pa sa Bulacan nga, ilokot pagsarita da. Basta, hanga na pati naggapuan na. Tinapatagkit iso kit iso. Kinawang pa asawa na. Barupay. Aklo na mo. Tano di mo akloan siya kung di mangarap kang kuha na. Almira. Inaklon ko nga rod ni Donald Manong Nemi kat may sangal daw nga day off ko. Inrantana mo at Manong Nemi iti nag-day off. Uy, nagpasublat sa bali. Kaya maya mismo nito'y balay Manong Nemi. Inyam amok kadatatang kininanang kanagidduwa kapsat ko. Ay, pasensya kan Donald na tinunong nga lugar me.
Handa kami di makuna nga sel, SSS. Tatang, mayat ti kasto nga lugar. Na presko. Adayo ti sentro, adayo ti ribok. Umid ka di Timot lang luko-luko no kanto, kita ada mabartek nga masobraan na tagbartek, tagkaryat. Kaya dagiti idi karaira iti NPA, ang kita na delikado na paggandito idi. Ngam karag ito nga panahon, kaya nagtalnada mo ito. Ay, ado pa kiti dagiti saan nga masuksukay nga bangkag dita nga sayang. Siya kumaangam, nakapsutak mo ito. Kasta manong name iti saritaan datatang kay ni Donald. Hindi ka sarita na ni Donald. Napintas dito ya. Ito nag-asawa ta. Ijento apaset. Iti asideg ti waig. Ti pangipatakdaran ti balay ta. Kaak-aklon ka lang ti kano idi. Dere ti pagbagamon. Siyempre plano ta. Kahit kung si katagbaling ay narigit anak ko. Iba't pati Kalmira. Dito nga trabaho, biyahero, baka amin na papapanam ka, the girlfriend mo. Tapos namamati ka. Ikasar ka. Sigurado ka? Huwag ikarikan ka. Kasi nung natin di pa nagtrabaho, dito itan nga mangipas na kiti ni Kusyo ta. Agtarakan na titinguhin. Ada knowledge ko may panagtarakan ti baboy, manok, panagtarakan ti tilapia, kaya dumapay nga lames. Anong serbi nga kumatawaig? No saan nga mapupukan? Nga kasi simple lang panagbiyak, ada balay ta, ada tarakan ta nga dungwen, kan lames, sa tanto, aganak ti lima. Aganak ti lima, nagadun. Anong name dahil nga plano mi kini Donald isuti na tungpal? Gabot ta kalpasan ti makabulan, nga panagpakada na, tapos numapangkanog sagana. Kaduanan, dagiti parents na manong nemi. Kan mga anak ka na kami, nga kamagyan na. Dito da nga nagtalinaed, aging gadimtengan manong nemi ti aldaw, ti ba nagkalay sami. Idi simbaan. Huwain manong nemi imbes, nga siyak kuno da kami ti mapani di lugar da, tilalakyanan ti di manon dito na sel-sel nga lugar mi. Manong nemi bilang ko siya kung ti kararagsakan nga babae di day tingal daw pananging kasar kaniyak ni Donald. Mamatiak manong nemi nga dampudno isuna. Napudno ti panagayat na kasmat iti kinapudno ken kuhana. Naragsak kami ngagpadpada. Akas naragsak dagiti kabagyak, partido, pamilya, kastamot ten di pamilya. Wain manong nemi. Iti dumtengen ti rabii, nga isot na bayagan nga or-orahin mi ngagpadpada kini Donald. Iti silad ko dito balay mi manong nemi, nawagwag ti balay mi. Teko na dang artificial earthquake. Dito ko nga narik na, dikit na irut nga arakop ni Donald. Nga pa-check nga adayat nga napudno nga naibudi kadagit nga arakop. Dito ko nga narik na, kadagit yung kakabara nga agek na anay idigos ti na dumaduma pa set ti bagig. Manong nemi, kasto'y gayam ti kinaragsak. Ken kinaimnas ti amin. No agmay-may sa ti ayat ken ayat, agtipon ti bara ken bara. No agmay-may san ti lalaki ken babae, kuhan manong nemi, iti pa nang ipaay kon amin ken kuha na ti amin namin ko. Ti kinabirhen ko, manong nemi, naitayok kami nagsasaruno. Iti kaslaawan patinggan na aragsak. Ano mabalin na kumakit saan kami mabanong. Ano mabalin na kumamanong nemi kat saan madonawon ti bigat. Agtultuloy ko mga rabii, tapos nagtultuloy manong nemi ti kunada nga pulot gata. Ti mo nga rabii, kalbasan ti kalesa. Naibudi kata kiti areng-eng manong nemi, iti panang ibagat itong galmay sa kata kami ti I love you. I love you, Palmira. Forever, I love you more. Don't
Kas nagtulagan mi manunemi, ada ka no ornong ni Donald tapno mga patakder kami, tigagangay lang ang balay. Tay nakasimsimple. Ngayon presko manunemi, tanaramin nga nagdiding, iti natidtid nga bulo, nagdatari ti kawayan, nagatep manunemi, iti panaw. When nakabinbin na siya nakaramid na manunemi nga adakang iti asdeg tiwain. Iti malpasan, di balay mi manunemi dito kami nga nagnaed. Yan. Nakaragsak kami. Nakasimsimple nga balay. Kaya dito yun manunemi nirugan min tikas plano mi. Nagtarakan kami ti baboy, manok, nga 45 days, native. Nagtarakan kami ti tilapia, manunemi adda, naipas nga fish cage, iti waing. Aging inawa kon manunemi ti anak mi. Adan tan tiraksak mi manunemi. Kaya ni Donald, di pas ngay kon ti anak mi. Ni Donald Jr. Na pinanaganak manunemi ti Dodong. Dodong. Tumultulong met pala idi ni tatang manunemi iti panagtarakan mi ti baboy ken manok ken iti panagtarakan mi ti lames ng runa ti tilapia. Manunemi. Nakaragsak kami no kasta nag-harvest kami. No aglako kami. Slawanan pa manunemi iti magpatinggan ti ragsak. Nabunyagan ni Dodong manunemi nag-birthday naging gadi na pupuutan ti panaglabas ti panawan o paten ti tawan ni Dodong. Yung kadadi ang panawan manunemi nagladingit kami ti pupusay ni tatang gabot sakit. Si marunumat nga nag-asama manunemi ti adjek. Nga dahil tumaten tinangyadayo kadagiri kapsat ko agraman kininanang. Takas iti imbaga ti kayong ko nga asawa ti kapsat ko. Nga nabi pinas ka no di lugar da iso nga simuro ten dananang kaniri kapsat ko nga daduma. Nga arig na manunemi dakda kami tagindag iti dahi nga pasat iti igid ti waig. Nga da medyo adayo ti ayan ti kasadgan nga karuba mi. Uno putputo nga kunada. Iti balay da Auntie Isabel manunemi. Kalbasan ti pupusay ti tatang manunemi duang atawan inem idin ti tawan ni Dodong ididimteng ti panagsasarno nga malas. Paghasan. Nagpistik din na kiti manok. Ako. Apay man ito nakasti na pasamak. Karagin itarakin tayo. Donald. Gagangay teksta. Ada pisti ako nada. Kasano mo rin protektaran ti itanig na dumpay nga tarakin tayo. Yung mga dagas manunemi. Nagiti tarakin mi nga baboy. Gabot siguro ti sobra hindi nga pudot. Napadsuda. Uwen. Ininot na matin manunemi nga kapsot. Kapilitan man manunemi nga pinartimi nga di na oras. Sige tarakin. Gapos ti sobra nga pudot ka di nga panawen manunemi pati digiti tarakan mi nga tilapia. Tumpaw damatan nga matay. Kaya't nga saway manunemi bagtaudan ti pagbiag mi napukaw. Malmal da itin di asawa. Nyamat din ang kinamalas. Huwag nga ron. Ngayon bagata, saan nga na tayo tinagpisti? Dagi di tarakan tayo tinagpisti, Donald. Saan nga na tayo nga talo nga agraman ti anak ta. Asa nga baliwan ta nga irubwat ta. Bayamon? Donald? At tatawag ka niya, tikasinsin ko. At ako na napintas nga trabaho nga, pangisar ka na kanya. Ano takit mo usawan? Panawan na kami kini Dodong. Panawan kayo na nagtrabaho ngayon. Donald, awan tikas na nga plano ta.
Dito'y talatan. Di ba? Si kamalat nagkunay, di nga magustom na ito nga lugar. Hindi Hindi ako pa'y pisti. Ngayon, gagangay lang deta, da pisti. E di baliwan tama rin. Dalusan ta iti ti pigari, ti poultry. Amom no pisti. Maulit-ulit deta. So nga ba mo? Napaot mo tinti na nagnegosyo takas ta. E di urnong tanga kwarta, aramatik lahengan. Ibatik di duma, aramatik di duma. Panahon na kami. Agsubli to. Mabaling nga linaos tak na sumarong kada kayo. Yan sa sarbi ti cellphone dada. Akalalis na komunikasyon. Di ka kadi mabibi nga paano ka kami, Donald. Manong name isang ko na igawid ni Donald. Inumampay, inumanin ang lukuyak, ibabawi na tipanggit na. Di la mabibi, kinidudong, nga stonit sangit na. Papa, oh, no, ito ka duwami kini mama, no, pumanaw ka. Dudong, bakit matkan ka? Adot may gamak akwarta, no, nagtrabaho. Gatahik to amin nga, ibilin mo kanya, ha? Anat kahit mo, pasara mo yung tunang gawin na. Kahit kung kita anak ti bisikleta, papang. Amo mo ti bisikleta, ti dududu at ti ligay na. Amo na, sinusuruan nak ni Kuya Delpin. Sino Kuya Delpin? Dahil apo ko nga taa, ni Auntie Isabel. Ewan gayam, nakas pagkarikan ta, medyo mabayag kang bakasyon. Mangayap kayo kat kadwahid to, aduman da kita kasinsin mo. Wala saan kat mabalimot nga makapangkabay lang makipagnaed iti andanti. Diyak kayo na panahon natin nga balay. Wala nga adayon ay putputong. Huwag di magdanagang. Nga talagang kahit na kami panahon. Ang makasalak ni ba tibiyag niya gina. Na nasabi ni ko sino kadabunan marmar ko na as pagkarikan. Tada mga luklukan niya. Si kaman nga minapay panahon na kami. Nakaikad din ako, Nalmira. Puro rek lang yan, tibas. So, bakit dadan eh? Donald, kanayon ka, sumarong ka ra. Tawagan na ka. Una siya timang tawag kang ka. Papa, di bisikleta. Uy, nawadawag na kanyo. Sige. Para yan, tinaran niya ka masakbayan tayo ha. Dito nga ramida. Hindi pa nagbakasyon ko. Adon to ang kwarta di sangpet ko. Manong nemi ti kari ni Donald idi nga linawas nga sumarungkar ngem sana nga natungpal. Makabulan awan tinauray mi panagbakasyon na. Imbag ididamo manong nemi pampanaw na taalis to lang nga matawagak, sumungbat, tumunuso isut mang sungba mo tumawag kada kami, amang kumusta. And di mo may bayag manong nemi. May isa, dua, talo, aking gana indam nga bulan. Awanin manong nemi. San mi na makontak isuna. Binaliwak manong nemi tinagtraken iti native nga manok. Iti sumitlayang manong nemi. Iti alisto. Wen. Kastamat tayo, pinadas ko man tinagtraken iti talula nga baboy. Ngamitiwaig manong nemi. Sangkon nga nakibiyangan pa. Nagmula ka lagi dinateng manong nemi nga mabalin nga harvest nga panilako. Kat pasaray umay sumarong karnukan ni Auntie Isabel, manong nemi dito'y balay. Ay, kumusta kayo, Almira? Ay, Lola Isabel. Dodong, kumusta? Kaano tinawdi nga sa sarunggar kata kayo ni Donald? Mani po di nagpakada, Auntie. Sampay pulos nga nagsimarong ka. Dapat anak trabaho na ya. Kat no kaslaman matlared nga trabaho na, alis to ko malang ang dumangas dito ya. Diyak man mo?
Mas lawang pagid din namnama. Abi ko nam nga o namnama. Panag-enroll to, siyempre, ang basan to ni Dudong. Marigata na kang mangitulog kang kuha ng eskwela. Kahit makilugan to na akadagitay kasinsin na alaman nga rod, auntie. Tulungan na kami. Sige. Ganyan kata kami nung panawan nyo dito nga lugar. Nipot-putong kayo. Pampanunod na. Baka mangloko kata kayo ito. Nang narunong kata awan ni Donald. Sakit na pintas kabalasan ko. Awan di magdanagan yun, ti. Kapayla ka sa lagnibat, ti bagi. Manong nemi makatawanin. Kanyaman din. Dito ka din kuna na. Nga tumawag to, tumawag to kang kanayon. Dito kuna na nga. Dinawas, binulan nga agawid. Susapo. Numuna tanawanin, agsaludsud kanyak ti anak ko. Mama? Dodo? Saan sabat nga gawid ni Papa? Natay samat din. Dudong sa mga sawan ti kasta. Namaan? O may bagbaga ti kasta di eskwela. Baka kanunan tayo ni Papang ko. Tano saan ko mga natay. Api nga saan nga gawid. Api nga saan nga tumawag. Dati mat nga tumawag kang kati cellphone mo, Mama. Anak, si bibiyag ni Papang mo. Apay nga pimampano pa lang amin didi. Gabutan nagpisti. Napisti di tarakan tayo. Pimano matin dito eh. Pungaran. Adamat pala na din bati na kwarta. Sa mesa, adamat ilaklako nga itlog. Iti manok nga inaldaw. Nga kasapulan ta. O itlog laing nga nagbiag ta. Nantulagin din naglako ta ka rin di manok ka mismo. No, daw may kumatang kini ang bunga tinatin ko, nga mulak. So, ako pagdala ka man. Nabimbintas ko mamaglang ang dapapang ko. Manong nemi, iti may sa ngarabi, diyak makaturog. Apay nga ta. Numanin i-dial ko, manong nemi, iti numero, kapag tawagag idi kini Donald ngam talagang unattended. Idi kuan ko nana kurang ka no. Kahit mga sawan nga talagang hanan mo susar data nga SIM card. Idi bigla manong naming nagtaol dagiti duwa nga aso nga tarakan mi. Pagpintasan nga manong naming duwa nga aso nga nauyong. Nga aso mi manong naming. Taore al daw na daumay talagang taulan na. Ngayon amuna kas lakada anti kan kiti kasinsin ko kan kaanak ka kana taulan mo. Anong nemi nagdanagak ti magderak. Naibas ti turog ni Dudong anong nemi. Napang ko inalat nakasadukit nga balla daw iti yo. Diding ti kwarto mi manong nemi. Saan nga nakasindi ti sila manon nemi? Simbiri pa kititawa. Kitahaik manong nemi na sunat tuklusan nagdi duwang aso. Diyos ko, itamang pa nga daw mapasama ka stoy na kunak tinagin ko. Sino nga tadag ito eh? Anatirantada, umadagtakaw titlog, umadagtakaw ti manok, umadagtakaw di talo nga baboy nga mabalin nga ilako. Iti sango manong nemi tayan, ti tataulan di kiti aso. Di nga ta Donald, saan ko ma? Nagdardiretso ko manatan. Ang mamumat di kiti aso ni Donald. Ada di kita edin. Medyo dumakal da edin. Di ko nagsardang damat lahing manong nemi. Adali siguro limabas. Nakunak tinakam kumanon. Sko. Sabi ko matawan ti, manglukloko ka na kami. Uno mang dangran, uno magaramit ka na kami ti dakas.
Nauna kitinakim ko manong name. Naulit pa'y na minsan, dahil na pasama ka panagtagog, panagtaol da kiti aso, itilikod manong name. Madan sa akin nagtako kung ano. May maumat manong name, iti madlaw ko sa mapukaw, kadagit tarakan ko. Manong name, iti napupuutan, duwan nga tawen nga awanin ni Donald. Diyos ko, nalipatan na kam ka din namin pinsan. Aging kang iti may isa nga sardam, manong nemi, datataulan man hindi kiti aso. Kita man anak no sino day jay. Nasa apa mo't pala nga. Baka karuba. Ano karuba ka mga mamakit. Ano, maminsan lang taol datarsan kini Jane. Kanayon mat kan kakitaan na. Apo, mayamon. Ay, lalaki. Nang. Agapo met. Manong nemi siyak naman ng ilukat itiri daw. Lalaki ang peso. Almira, kamusta? Sino ka? Sino kayo? Kung kumaang awan sa amat kadwam, awan may saat. Awan ti pagdanagam, awan ti dagas karantak ka na kayo. Yun sino ka? Siyak ni Simo. Mang, ni Simo. Dati mamartik data. Nakaruba dalula. Saan samat ka na Bartek? Abe ka di mang Simo? Kahit may nga baro akit, umay ko magpasyar. Baro? Pasyar? Sinong pasyaran? Kahit ako balasang dito eh. Noong balasang, di ada balo. May mang Simo sa anak abalo. Eh, magnamnama ka kadi pala yung kini Donald, kahit duwan nga taon, sipod na hawan. Saan ka kayo tapastrikan mang Simo? Sorry ah. Nagawid kan. Sa mundo ko maulitan ng tumay. Eh, bakit ako matitagas ka rantak? Eh, nabartek ka. Nahanak ka nabartek, nakainumak lang. Baka kasapulan ti kaidam. Eh, nalaing nga kiti romansa, Almira. Mabaling ka di, pumanaw kan. Ako matitagas ka rantak ka, hanggang umasdag. Nung kunak nga saan ka umasdag, saan ka sumrek ang pilit. Hamo nga ramidin. Tanog pilit ka. Magitang datoy? Nagsilap na tabala daw mo. Tadtadan ka. Pukanan ka. No di ka pala pumanaw. Dagay bisagsagan ang bala daw mo. Sige, baliwak to lang ano doon tumay. Umayag to ti Aldaw. Nasisiyat pay. Barbaring saan ka nga nakainom ni ti Aldaw. Sige, Almira, I love you. Amok nga mail-ilaw ka launayin. Aguni ka lang. Bisi-bisang ka. Bastos na yung lalaki. Anadyo ko na nga bisi-bisan, mama. Apay, mula ka kumatap na bisi-bisan na ka. Ka, di kwarto mo. Tamaturog ka. Saan tapin nga ng ano? Ay, huwag kaya maya. Manong name ti pa naglabas pa di kiti Aldaw nga awampulos ti mauray ko nga niniwan ni Donald. Ni ay ni oy kuma atex awan. Kasladak pekit din kayat nga panunutan manong name. Mama? Dong. Tunanot pa nagawid ni Papa. Samon nga panunutan pa isuna. Ha? Dati di ba kaking ka? Samon ni palpalagip da dyan nga amam. Apay nga kastat. Apay makaungot kayo. Makaungot. Akno ipalagip mo da dyan nga amam. Sa lawasaw nga amam. Ulbud nga amam. Pinamnan naman na ta. Kung naklan na pudno. Binayabayan na tan nga namin pinsan. Ngaslawan ang yaman na. Sa sino kumatasan nga makagura keng kuwana. Idaw-dawat ko ba kidi. Nagpaiso nga na tayan. Tapno, awan nga panunutin. Kaguriyo ka din ni Papa. Sino kumatasan nga manggura keng kuwana. Oh, sa mo ni palpalagi ba?
Maminsan pa yung palagip mo dahil nga amam. Makaraman ka kanya. Pasaray umani Auntie Isabel, manunemi dito yung balay. Ay, kumusta kayo, Almira? Auntie, kaya may tagbiag, uri dakda kami nga gina. Sabi ko, ako kastati sa Kita talaga kami, Auntie. Agbiag kami, uri dakam lang nga gina. Babayin ti ba nagsalukag ko? May kaktinaran niya masakbayan ti anak ko. Uri no natahin ti amana. So nakitam ka rin di bangkay ti asawam. Imbilang ko nga natayan ti. Apa mo kasat sa umanak ko? Da kayo man ti kas kanya kanti. Nasuro ko nga doon katawan. Mag-asin nyo. Ni ay ni oy. Awang ka di tirantam nga mapanmang tuntun keng kuwana jay Bulacan. Pambarak pa'y. Tapos tumatok talak nga dagamin sa baling kadenden nana. Di adadaga nakasaksakit anti. Di bayak langan. Lipatik langan. Ibilang ko langan nga natahayan. Tapos nagkastagat. Mamimpinsaan nga sakit nga marikrik na. Lalakad sabi ko atag sublin tumit lang ko. Jak nam naman yung nagsubli anti. Mga matnoda na kaigawidan na. Kita rin kumanda na kaigawidan na. Text ko mamit Sige. Ay, decision mo anak ko. No, imbilang mo nga na tayo. Hindi. Entertainer mo kita agarim keng ka. Ni auntie mo. Ni Simo. Pagan anak mo na Simo. Matanyakit nanti. Paunin matan. Kahit ko pa lang pikak latanan. Kahit na nga nakim na mo na gwapo nga na siya at ipanggap na agarim keng ka sa pagarigan. Auntie. Ako ba't nga rin umay? Naipot-potong mo dito ayam mi. Nilaing si mo ti makiturid no hasta nga nakainom. Sa amin umay no nakainom. No ada badang ko. No bala daw ko. Hanga makasi din. Ala. Ngami daw dawat kung sabi ko man dumteng tumila ti panahon. Nagsubli kada kayo ni Donald. Aging ka manunaming iti may sa ngarabi nakariingak iti ungur tilugan. Bimaring kwasak. Kinitak ti oras ti cellphone ko manong. Alauna ti parbangon. Nagsarating ti ungur tilugan. Madamdama pa Mada nagtugtog. Diyos ko. Inalak ti bala daw ko. Imasidagak tiri daw. Sundeta? Almira? Owen, siyak di Almira. Sabat nga siya ka ni Donald. Sanga ka sa timak ni Donald. Gayam ko ni Donald. Ha? Ada dito ni Donald. Ada ni Donald? Apa nga sang niso ti nagtugtog? Dito nagtikot siya. Ha? Lukatam diri daw. Awan ti pagdanagam, gayam ko ni Donald, nagkuyog ka mga meditoy. Almira, agdardarasak. Ilukat mo diri daw. Inlukat ko manong name. Sino ka? Nelson tinagan ko. Gayam ko ni Donald. Ayun natin ti asawak. Umay ka. Ada ito kotse. Abi na sang numsahag. Umay ka. Gabutan na amo mo ti rupa manong nemi. Dito nga Nelson ka nagwapo. Gugwapo ng ti asawak manong nemi. Si Murta. Linoktan na tiri daw ti kotse. Donald? Matmaturog? Matmaturog ti asawak? Natayin. Natayin ni Donald. Natayin nga pwesto ti asawak.
Pamagayam anya nga tato na pasama. Sabi nga si Mang Pwede ni Donald, ngam na natay kanumutin. Pamagayam padaanan nyo, no sa din no ti pag makawarwanan tinanay nga misteryo dito nga pagkasalitaan ni pagayam tayong Almira. Pamagayam intayon ituloy nga ibasa ti surat ti pagkasalitaan ni Almira. Edi damo manong name kat sahanak nga mamati. Ngimidara kopek nga wagwagen nga riingek ni Donald manong name. Talagang sahanin nga mangagas. Kanadadara. Inarakop ko kat dara-dara matin titakyak ko. Saan nga po nila ito? Almira, ako pa'y may isang oras, sipot nagsatan. Saan na nga naikamat tibiyag na rito eh. Ibang ko kumay ti ospital, ang iyong kinaykayatnan. Nga dito iti pangitulog keng kuana. Awan sa bali, nga dinakdakamat na kabayatan, ti ba nagbiyahe minusangan na kayo nga gina. Sika, kinitudong. Iba't patig na kayo ni Donald. Saan? Saan nga po nun pagbagam? Binaybayan na kami na ito nga lalaki. Nasurok nga duwa nga tawan nga binaybayan na kami. Hindi mang namnamak, di ba nagsubli na? Ngayon di mamanuga kun nga guro oray. Imbilag kun nga natay. Kagurak pa yan, kung takpayan, ti anak ko nung takamatan na, may panggap iti na ito nga lalaki. Binabayan na kami. Di nakampulos pinanunot. Di nakampulos tinanungkaran. Ni text lang ba wala pagbihit nga tawag. E di ba nagkaduami? Awan di sa bali nga dinagtakamat na nusangat na kayo. Yung mga pingasang nga nakatawag, ang pingasang nga nakasarungkar. Nabalod. Balod. Nagamamu kami ito nagtipagbaludan. Naglibas kami. May di pa naglibas mi. Nagsanggasat. Talasugatan ni Sona. Sabi ko mga balod ti asawak. Di ka kriminal kamet, ex-convict kamet, talaga po kayo di pagbaludan, dakas ka. Almira, ilaw-law kunto kayong katiamin. Tinas ka ni takit. Di ba na kayo dolin, di bang kayo di asawa mo? Ha? Saan ka di nganas ka nga may paniti? Saanin? Punerarya kat may mansayag. Mga kalakatan na dakil nga olas na bunganem. Imbaga na kanyak, no kaspagarigan tawang gasat na. Iti asadag ti balayo ti pangitabunan takin ko na. Anya? Diyos ko. Alan. Ti anak mo. May mas titurog na. Nasigan ka din nga maamon na. Saan? Diyak kahit nga maamon na. Masabal mat lang may mansahing kasawat. Delikado. Diyos ko. Baka kapat may ramramang kami kapati kasto yung napasamak. Awan ti magdanagan nyo ta nakasaka na kamang salaknib ka na kayo. Pinagkarinak ti asawon. Saan kayo baybayan? Anya? Adawatan ko ng baganakim kini Donald. Ngaras ka nga subatak. Iti pagbaludan in salakan na. Diyos ko. Lumapay nga na ibalod ni Donald. Ilawalawag kunto keng kati amin. Tinasken kat
hingga mangalan ti pangbungon ta nga ules ken kuana. Tabagkatikon. Itilikod ti balayos iti bagana idi nga pangitakabunak ken kuana no matay. Mangalakalang ti pagkalik. Anusak ti magkali. Aging ganiti. Naunag ang saan ngas kan nga maangot pa. Manong Nemi. Iti bungo nagti asawa. Iti puraong ules. Dito yung Manong Nemi nga nananay nga naksinangitan. Iti papatay na. Tunal. Sanga po na ito, kaya't ko nga may salayang na ito nga naalas nga tag-tagainip. Apay, inururan na kahit nakabaybayag, ngamit pa nagsublim. Saan ka man tan nga makasarita? Ito pa nagsublim. Saan ko pulos kong daw-dawat nga matay ka? No, pa'y patsyandig nila duman na tayo ka. Donald, ipatbatag ka. Ipatag ka, Donald. Donald. Manong namigas la sa anak ka mamati. Kasla tagdagainip na kiti pasamak, nga ti may sangarabi kampay idi kat dimteng ti asawak. Ada nang isang pet kang kuhana, nga may sanabangkay. Nga dayta nga nang isang pet kang kuhana kat iso tinagkali ti abot ngayon kami nang itabunan kang kuhana nga binungon milaing ti ules sa mi ginaburan. Sa nabunton ti pananggamor mi, tapno na pagilasinan nga ditatayan ti asawa. Sa dadakil abatungin parabaw ko ito dahil nga bunton. Donald. Kasano kami pa ita kaya nagtuloy nga awan kan. Hindi malpasan ti amin manon na yung inaibak ni Nelson iti uneg. Itemplang ka ti kape. Alaman. Kanuad na mabali ang paud pa dita. Jack pa'y nang rabi. Kabayatan manong nami nga may dadadang ti danom numanin talyawag isuna. Nagpadpadada nga naibalod. Dakas mat na ito nga lalaki. Hanggang tilangan nakaslasaan mat nga dakas. Kas kini Donald, nukit kita siya nga dakas nga maapag na ibalod. Agkap-kape kami manong nami di agistorya isuna. Kahit mga asawan. Holdaper, ti asawa. Uy. Siyak tinakatiliw keng kuana. Ha? May saka polis. Ngayon dito nga panakatiliw keng kuana. Dahil takano ti utang ko na yung pag-anakim. Uno utang na nga na yung pag-anakim kanya. Tas siyak tinakatiliw. Kaya naibalod na saan nga na salvage. Ano po ka? Apin nga naibalod ka man. Nadanon ko ni Donald iti pagbaludan. Idi na-prime apak. Napabasolak. Naibalod ak. Ngawan di basol ko. Dinadahil na tinagan ko. Susana ka dakas nga tao. Numampay na baludak. Sana ka kriminal. Numampay pulisak. Di sapsapulan na kaitan na kiti. Nakapagkitilintag. Wait. Sapsapulan na kami. Isang delikado kayo. Kat saan kayo panawan. Naging kasangan talagat ka sa sadyo.
Nagkariak ni Donald sa mga natay kasan kayo babayan nga gina. Iba't patag na kayo. Dadat kang kanayon ng ibagbaga. Nawapay nga simrek, iti sindikato, kayat nang isaganaan ti masakbayan ka nagyo. Kayat na, iti agsublin to dito nga mangituloy ti negosyo. Ti panagtarakan nyo ti manok kan baboy, kan iti piseri. Kasanon, biglang umay, di kiti bang tilikuin ka dito eh. Sada nga tamat nga mo dito eh. Basta lagi din no, awan ti makamo, kinawan pang ibagbagahan. Ilimad mo ti amin. Umay doon ka dito ni Auntie Isabel. Anak ano ti bagak no, apay nga ka dito eh. Sino kang ibagak no ko ha? Ibagam nga. Anat na pintas kang ibagak. Panunutin, munat na pintas kang ibagam to. Ako ba'y turong ko kahit ko ti maturong. Sige, bakan direta nga sila kina Ornos. Nelson. Almira. Agyamanak. Orekas ka sa nulaing. Itinaudi agun daw nga nakita ti ururaig nga sawak na mapaymesan nga nabisa bagkay. At daitan nga nalagaan tirik nagtamo ko na sa dinutayan na. Sige. Ingkambatan maturog ta na sa papay. At dapay la oras tirabi. Sige. Sige, Nelson. Manong nemi kabigatan na irang nga bakasyon awan ti klase. Nasapa ka nakariing ngayon na matmaturog pa ilaing manong nemi Nelson. Di makadagas saan nang recap tiri daw manong nemi kat di makariing ni Dodong nataljapan ng adat tao ito dahil nga sila. Si Morek. Idagsubli niya. Mang. Apay. Adan ni Papang? Sino ko mga Papang ibagbagam? Sino rin dyan yun? Inasit gam sa tayo sang kadi. Yung sama din iso. Sino rin dyan? Iso ni uncle mo. Uncle? Kasi lang ba nagbalin ko uncle ko king ko na? Iso ti kabsat ni Papang mo. Kapsan ni Papang ko, ikat uncle ko. Api nga sot imay. Api nga sot imay dito, ningarod Papang ko. Ada ka nunas ken nga, ubobray ni Papang mo nga, saan na nga pakaawidan. Kat isot ti imay dito, tapno mangi pakaamo. Ay, api nga italaeng. Kat nasurukan nga doon nga tawain. Ha, umuon nga maawatan, o rilawlaw ko kang kaanak, ha? Hamong isturbon kat napuyatan. Awan ti klasik. Ta Sabado ita. Mang, namanak tumakiya ayam sa jay. Ijayan di kiti kasinsin ko yan ta, Lola Sabel. Mamigat ka pa ya. Kadang digos kan tupay lang muna. Ha? Sige, mama. E di nakariingan ni Nelson manunemi. Siyempre. Napanitilikod. Jingle. Hindi makita ni Dodong iso na. Uncle! Ay, siga ni Dodong. O, Uncle. Nagguwapo ni Uncle. Kas kagwapo ni Papang ko. Uncle, apo di mo nga nadua ni Papang ko. Adobra na. Siyak ting imbaon na dito'y. Tapnukat kaduwain kayo. Nya? Wen, adobra ni Papang mo. Kahit kabuta saan na masangot yung umay dito'y. Ayan yo, so nga siyak ting imbaon na.
Di ka chikan ti kasukat na? Anta, siya ti mangbantay palain ka na kayo. Kabayatan nga hampay nga gawid. Istagayam. Di ka... Gwapo ka, Dudong. Uncle, gatangan akman di bisikleta? Wala. Tapi nga saan na kayo gatangan ni din ipapang bisikleta. Kit isutin ka na hindi nga sarabo na kanyak. No, gawid. Maumad ten. Nakadingin bilang kang kangkel. Man. Malagip ko nga peso. Iri makapangan kami manon naming nagrubuhat ni Nelson. O wala dito at mabalin mo nga ipabulot kanya nga arwaten. Kabagikam siguro kini Donald. Ada. Sige man. Tapno, ada man lapag sukatak. Papanan Nelson. E nagbait sa Jay Ili. Yan tanga, alis tumad lang, dapat kotsek. Ang mga numalasin na takot siya. Di ba sapsapulan na kayo di pulis? Sa balin na takot siya, ninaramat mi, dinaram mo. Kasta? Sige, nakon. Sige Nelson, nagananat ka. Manong nemi padamag siguro ni Dudong ti may panggap kini Nelson iso nga imay ni Auntie Isabel. Ay nadedi ko ng mga kapsat ni Donald ha. Nga magbaga ni Dodong. Napansa dya ili, Auntie. Hanyo ka dahil nakita natin nakaparking ita nga kotsin to eh. Kasi lang nga makikita nga da kotse. Ti amo ka kita dan Donald din. Kan nakakotse pa yung nga nagawid. Kapsat na ka numad na dya eh. Wananti. Ang aming nga masango ka ni Donald ti agawid. Iso nga ni tikapsat na timbaon na. Sus. Kasla nakarabrabaw sakit nga rason ta ita, ha? Almira. Auntie, ada ka di problema. Awan, Auntie. Ang abaling hanga nakaawid ni Donald, adamat ni Nelson. Tawa kahit mo sa wen. Mabalin na kamit kakaida ni Nelson. Alam ni Auntie, si kayo mat. Amot ha? Sa bagay. Auntie, sa bali adat panunot yo. Kala, may kula din namag at hasta ko na iti panagipadamag ni Dodong at kanun kasukat niya papang na. Abay, kasi dito ko na nawin at kanun kasukat, adan kasukat ni papang ko, guwapo ko na. Nelson tinagan na. Kaya mo kagit, at may nangarim kita, sinong bata mga dagos. Jadi agawidan manon ni Nelson kastaon iti ragsak ni Dudong ti insang patan na matan iti bisikleta. Kastaon iti ragsak ti anak ko. Ket ni kastaon iti panangusar na. Dodong sang oray madayo alwada man matulid ka anak, may dungpar mo. Kayang-kaya naman ta na. Unang ta bumulbulot ti bisikleta iti kasinsin na. Umapapal nga rod. Kabaylak kumamit, gumata. Slow rurahim yung amin, tikarit yung asawa ka, sumangpit ka ng bisikleta ng isang bed na. Nelson, thank you ha. Huwag gayam. Updated ko kin ka. Dito yung akit. Idulid mo. Ano yun? At ito nga supot. Insupot kon. Sanggon nga impaniti dati ang pagginan na. O kradam. Ha? Kwarta? Bale, sigon ka ni Donald, panakabingay na dito eh. Panakabingay na. Karedi nga panag hold up da.
Sigun kang kuha na. Nailimad na nga idulin sakbay nga natiliw. O may kuman dito idi. Ngayon talaga nga, awanti kong tao may na nakadanan. Naibaga na kanya kayo dito pakasapulak. Isut may isang napang ko sinapol. Diyan kaya't nga awatin dito eh. Ang mga no isuga ito, manghirubo ka na kami nga gina. Kaya nagapo iti dakas, nagrigatan ti asawam dito eh. Nagrigatan na. Naikari para kada kayo nga gina. Awan ti pagtanagam. Adda ka mangsalaknib kada kayo. So, diyak kaya't idulin mo. Tano malpas doon ti problema. Iso ito pagpuunan nyo. Para tera paapyo, kadidito na amang ituloy. Piggery, poultry, kanti pa ng pabintasyo ti waig. Yan mo kadi kaya tasuktan natin nga balay, patakilem. Ada nga palawaem. Iti kastumit lang style, labintas. Tapno mas dao to dagiti tao. Anyan to ti sumbat ko ni bagak mga alak ti kwartak. Namangan pagkatabad ng agpeso. Ngagtab-trabaho ti asawak, ididakis nga trabaho. Basta ituloy mo. Ibatik ka, ituloy mo. Intun bigat. Nagsublak to sa Manila. Pumanaw ka. Saan ka nga, yung kanimi ti asawak, nga salik ni ban na kami, kalpasan na panhawan na kami. Adanas ka na nga si Kasuwek. So, ako ti pagtanagan. Padpada kayo ti asawak. Almira, agpadpada kayo ti asawak ko na. Idinayat ko ni Donald, tamo kinig saan nakapanawan. Yung pinanawan na kami. Nagsubli na tayo. Intulnog mo isuna, dimteng ka. Dimteng ka kada kami kini Dodo. Kalpasan na panawan na kami. Almira? Jacket. Isabali pa rin nga magnamnawa, Nelson. Hindi kahit mo sawan. Isang ka nga, arig na nga, sikat ikasukat ti asawa ka magtad ka na kami ti proteksyon. Sikat ikasukat ti asawa ka, arig na hangka di akasta. Kalpasan na, agpakada ka. Kasi maulit, tikas ti ba nagpakada ti asawa? Nagsubliak to. Kasta mo ti sawo na idi. Ta sino ako making ka? Ha? Duwala pa lang alda, wandak dito eh. Denayo. Ay, sino aking ka? Sika ti best friend ti asawak. Sika ti nangitalkan na kada kami ang gina. Kargo na kami. Kalpasan na panawan na kami. Matungpal mongoro di takarim. Nga saan na kami nga baybayaan. Saan nga ibagag initi asawag nagpakada kanyak nga kasapulak isuna kasapulan mi nga saan naskan nga pumanaw. Naulitak nga ibagag kita. Nga kasapulan ka, kasapulan na ka, kasapulan na ka, kit saan ka pumanaw. Ipatuloy mo ka di pa lang, ti pumanaw. Manong na yung minakigtutak, idara ko panak ni Nelson. Nelson? Almira, nagsubliak to. Kasta ti karikan niya kaili ni Donald sa bali ni Donald sa bali.
No daman na kay gawidan ni Donald di. Awan pulos pa kay gawidan. Awan di sa bali a panunutik no saan ti proteksyon niyo. Apagbiitak lain. Apagbiitak lain. Awan lang may saldaw. Agsubliak magladakos. Pinalubusak nga rod ni Nelson Manunemi nga di umasadegan iti kotse na siyak mantan iti imarakop ken kwa. Nelson, Almira, agsuli ka. Ororayan na ka. Manong Nemi nakadayon ni Nelson. Ngam nakatakderak pa hilayan nga mga isusurot di pa nagkitak. Urisan ko nga makita pa iti kotse. Diyos ko, tarabahin niya ko ni Nelson. No saan man nga naikari, natungpal ti asawak ti Karina. Iso ko man ti makatungpal ti Karina. Awampay nga ta 30 minutes ti napanlamas manon Nemi di agawid ti anak ko nga hasta unilingit na ti panagbisikleta. Mama, ayan na ni Tito, ni Uncle. Agsublin do ka no. Huh? Baka sa nga rin agsubli ha? Yung ka rin agsubli. Hindi makasukatan din ako ang albasan nga nalalayan kat nagdigos man nun Nemi at ako lugan nga nagsardeng itisangot ti balay. Baka nagsubli ni Uncle. Baka nagsubli. Manong Nemi nakikitut kami nga gina edita napilit ka na kugtaran nga na lukatan diri daw. Sino kayo? Hala, Mamang, adapaltog na. Siga ka din na Almira. Owen, sa dinatayan ni Donald. Ha? Di asawak. Owen, di asawak sa dinatayan ni Donald. Awan, sampai kasi mangpet ulbod. Anay ko. Sa inyo nga dangan ni mamang ko. Batanda. Ay! Naglibas ni Donald. Awan, sa bali nga turungan na nasa nga dito eh. Naamami nga dito eh. Sa dito tayo ni Donald, sa dito. Aray ko na, di ka mo, tiyan na, di ka mo. Awan dito, di ka mo. Manong Nemi. Anya mananda ito nga bangungot, itibiyag ko, tibiyag mi ko, naktinakim ko. Nakadapel, tibunga nga tipaltog, kanyak, tiburangan nga lalaki, manunday mi nga ng pungkusan ng langgas kanyak, at amin na kanito. Nukalbitan na, pumutok, bumtak ti ulok. Sakpay kaya timatay. Hindi ko manunday mi, timatan. Anak ko manong Nemi ti palanday ti palto. Papatayag ti anak mo no sa mong ibaga no sa dintayan dinuda. Donald! Saan na kami nga dangran? Awanin ni Donald. Awanin si asawak na tayen. Sa tayen. Napaltugan ni Sona. Iti pa nagsubli na ditoy. Di na nayabot ti biyag na tayo Sona. Awanin! Sa dinot na yung panan na iti kwarta. Kwarta. Ti kwarta. Biningay na nga madadlo ti napangkang kwa na. Ti traidor nga asawam. Wan, awat mo ka kwartawan. Manong Nemi nagkidema. Inururay ko. Nga paltugan dak manong Nemi. Nagkararag Diyos ko na isumanday itong palming agira. Pakawanan da kami ka nagidibas-basol mo. Adan nangig ko aputok manong Nemi. Nagsasarunong aputok. Nagsasarunong at tinagasog ka natulid. Ha? Naibatanak tinangigam kanyak na namaltugan. Ore ti anak ko manong Nemi kat napaltugan mo tinmang tangtanggal kayang kuhana kat imay na ko inarakop na mamang. Nagdultuli manong Nemi ti putok.
Sinalagap-gapak na nako, nagdumog ka laeng sa katumaktak na. Manong Nemi di malpasin nga wanan ti mangigmi nga putok. Iso pa lang ti panangkita kita aglawlaw. Nakiktuta kini makita mabigbig ko. Nelson! Umay kayan, tumaktar kayan. Huwag ka di matlang, nasugatan ka na kayo. Nelson! Napapatay mo, Ida? Kriminal ka? Araramatik pa lang, ti imak. Ibilang ko pa lang siya, pulis. Uri na suspensoak. May sak pala, pulis. Sino na kita? Alaw maribong-bungan na kita tao. Irubat yung hati-hati. Arwatan nyo. Alistuan nyo orisan yung ala namin. Kaya di kwartang yung padulin ko kayong kalaim. Ha? Pumanaw tayo dito eh. Sumurti kay kanyak. Salik ni bang kayo. Saan kayo baybayan? Babagayam, anya nga tati sumarunong nga mapasamak kalbasan di amin. Babagayam eh. Hintay ito amuan sa dinong pagtungpanan kaya bagibusan di pagkasalitaan ni Almira. Ituloy tayo, hintayon na amuan ti pagtungpalan di pagkasalitaan ni Almira. Nakadayo kami manong Nemi di saludsudan kanyak ni Nelson no sa dinno ti mabalin na pagpaknyan mi. Malagip ko manong Nemi ti ayan dananang. Ti nakaikamangan ti adjek. Nga nangala idi kadananang kanirikabsad ko. Idi natayan di tatang manong Nemi. Sadya tinapanan mi. Adayo ang nakadanon kami manong Nemi. Ninanang tinakabigbig kada kami manong Nemi. Ay, anak ko. Ay, sus. Ay, labayag man ang tampanawon nga nakalagip kay misimbarong ka dito yan, me. Wala na nang tasang kay matang sumarsarong ka dyan, me. So, kada kami timbay. Nagteto, nakala na siya po ko. Ay, dodo nga po. Lola? Siya si Lola. Ang asawa di Lolom. Kaya tagay, agor ka. Ano? Sa bali matilang at asawa man. Ay, nagugwapo mo tayo. Hindi mat na, nang-gwapo mo na talaga di Donald. Dahil di ko nam. Eh, susapo ya. Di kami lang nagpakpaka mo, hindi natay. Sa nga dito tinakatayan na. Di lugar da. Eh, nakasukat na, kasta. Ay, Lola, samping nga na tayo, papang ko. At dalang trabaho ng kabsat na ni Uncle Nelson. Gusto ka na kayo. Ti inawan no ti anak na nang dumanon kang kumapay lang pangasiyo. Alak, dumanon kayo nana, Jack de Nelson. Ay, kabsat mo ni Donald. O wala na. Si Marabo mo't manong nami, siyempre, di kakabsat ko. Higit, ti baybay, ti ayanda, manong nami, kat kastaunay. Di ba nakayayo ti anak ko, nga na pa nagtry-try tigid ti baybay. Di ba nagsarita may kina Nelson? Ano ti sumarunong mo pasamak? Makangagkam to nga taman ti putok. Ti ado nga palto. Natalgid ka siguro nito eh. Saan na kayo matuntunan pa digiti? Mga sapsapo kinito na. Abay nga mga sapsap kulan ta. Ano di ko oratan yung magbakada? Daga dati nga kaduha na iti sindikato. Papasulan din ni Donald nga sa nga napintas ti bingay. Inted ko lakuman. Ti kwartang inted mo kanya. Iduli mo dita. Naikani para ka na kayo nga kinadeta. Wala nga nagkapoy ti takas, mitsat takas. Sa titong palem. Nagbati kayo. Manen. Imbag man ta nagsubli ka nga dago si tayo. Nasabat ko, Ida.
Kasla nagparik na kanyak ka nabigbig ko kasla. Dakas ti pangkat da. Iso nga nagsubliak. Ipatuloy ko tagsubli sa Manila. Kaya nagsubliak to. Nandun na maayos ko laki di problema. So, sige. Habang ayan pa lang ni Dodong, nagsubliak man lang ko sa kita. Ipatuloy ko pa Manila. Mauray na ka? Urayan da, kagsubli ka, kagsubli. Ngayon nakas pagarikan, ta sa anak to nga makasubli. Usarim na ta kwarta para ito, nakaikaryan na. Numalpas lagi din di amin. Awan to nga taman tin pagpagadan nyo. Nagsubli ka tumid lang yung nagkapon yung oras. Sa malimat ba ti panagpakadam, Nelson? Itay mo, agsubli kang agsubli. Sa mong imbagang insipo, ngam nukas pagarigan ta sa anin. Ita ibagamot, nukas pagarigan ta sa anin. Dito amo no, anit mapasamak, no madamdama. Kaslay tayo. Hindi tayo pulos ekspektarin. Kasi no, may di pulis dito yung agibistigar. Basta, ibagam no, anyat amom. Nga natayan ti asawak. Ngayon so nakit membro ti sindikato. Nga nagiti pinatay mo, ket membro ti sindikato. Nga si ka, ket polis. Ngayon anano pantakamatan, nagiti padam nga polis. Mabaringas ta. Sige. Inakon, Almira. Nelson, abay, nagsubli ka. Inarakop ko ni Nelson Manunemi. Saan ko tinangad, tanatay-tayag ng witi siya. Nagsubli ka, ha? Nagsubliak. Ikarikan ka. Nelson. Almira, agsubliak, apay ko nam. Gapo iti karim, iti asawa. Kabuti nagbaling ka na nga napatek kanyak. Ha? Manulang aldaw? Nusumken ni ayat, iti apagdarikmat. Agasum na ti marikriknat. Nalipata mo ti asawam, iti apagdarikmat. Nelson. Manong nemi naglanang dagiti bibigmigan ni Nelson, iti medyo napahod. Nga ore medyo napahod ako na katkasla na kapan nga namin pinsan ti panakailo ko. Kasla adad nga igawid ko manong nemi, ta kumita akti mabalin mi nga sirkan na sila diti dahi nga balay. Agsubliak to, saan akong nga igawid? Napatek ti oras nga klabas. Uraray ti pa nagsubli Nelson. Urarayan ka. Insusurot ko ti ba nagkita keng kuha naman ng nemi, uri ti makadayon. Dinisturbo man ng nemi ni nanang, ti pa nang isusurot ko ti ba nagkita, kita yadayon din Nelson. Kaya naman matlapin man, matladagos dya iya as ay. Dya kayong mo. Nagsublin tumatla ka no nanang. Ano namin tinapasama ka? Mabaling ka din nga mamuan, ha? Ada ka didakila problema yo. Inistoryak man nung name iti putpudno kininanang. Ay, naglo. Ay, natay kaya mo nito, Nal. Kaya jeti nang itabunan niyo. Itilikod di balayaw. Nanang, alis to di kiti pasama. Ambo ka din ni Dodong nga nawanan ti amana. Hansapay kabot ako na natin nga hampanganatay. Ibagak tumit lang ko na nanang. Intundumteng tuno ko panawan. Ang slag barbarik na kanyak, nga kalpasan ti Kalbaryo, kalpasan ti Bagyo, dumteng tumidlang ti panagbinak ti panawon.
It's apay kumaa. Ayun na, kabsat ni Dudong da nga Nelson, sana nang datatsan ko nga naitulong ang istorya kada kayo. Pulis ni Nelson, nga nabalod ka po na papasol. Ni Nelson tinangtiliw ni Donald nga iso tinang papalod. Nga kinay kayat na nga, ni Nelson tinakatiliw kang kuhana. Nga sa bali nga pulis. Tapos yung ni Nelson, baka no sa bali nga pulis tinakatiliw kang kuhana. Baka isalvage na. Ala, dumang istorya. Ay po, ay. Nakit no pulis isura, kit dati abalog, kit naglibas. Agad ta, wala tatalong ti biyag biyag niyo. Sulbarin na kano ti problema na. Dati kano tinaskan ng asikasuan na manot. Asikasuan na nanan. Manong nemi, ito na palabas, naglabas nga aldaw, aw matlaang dinidamdam ta nga pagkad. Tilang mistake manong nemi kat. Diyak na damag man pagkuntakan kaniyak, kan pagkuntakan ka ni Nelson. At nagiging kong daway manong nemi ang pag napagnakit iigit ti baybay. Numan ang salutsutan met, ni Tudong na intun ka ano ti panagawid mi, iti lugar nga nagkapuan mi. Nintun ka nga awan ti ribok. Nintun ka nga agsubling agbasa. Nintun ka nga masakayan naman ti bisikleta na ta saan nga naitugot manong nemi iti panaglibas mi. Makalawas, dua lawas, talo nga lawas, makabulan. Mabanugak man nga aguray manong nemi. Papasamak ka di man tikas tinapasamak. Baka di pa nagsubli ni Nelson kat bangkay tumaten. Naibagag dahil ta kininanang manunemi. Agad ta posible At siyempre no saan nga masulbar. Ni Nelson di problema na ako nana. Tapno saan nga tapno malawlawagan tinagan na. Wano madalosan tinagan na. Agad ta sindikato ti kalaban na. Ay na. Ngam nalaing ni Nelson. Kasla artista. Kaslat pelikula ko ma. Wanang. Agasan. Napapatay na digiti. Mangpapatay ko makada kami nga kina. Ay naya. Digit idyabalay yo. Natalawan nyo nga adot dara. Siguro. Kat dinarusan ni Auntie Isabel. Uno sa angkat. Kaya Jack lamuan nanang. Dua bulan manong nemi. Kasla kahit kontek subli di balay mi. No pasanga. Imbal kay Eddie Nelson nga subli kamlatan. Tas sa jenton nga dumanon. Dagdagdagan na kon manong nemi ti anak ko. Na, mamang, gawid tan. Gawid tan. Anak, orayan tapay ti may katlong bulan. Baka talagang saan nga subli dahil nga Tito Nelson. Anak, masapong nagtungpal ta. Tama ka no dakas nga, mapasama ka na ta. Aging ka manong nemi, nga ti maysa nga malem, nga kaadami nga gina, itiigid ti baybay. Nga galala ka na kita bato. Nga naisang sangay ti color na, kanadapay na kita nidakdak na shell. Manong nemi. Idadamang pukaw ka na kami. Almira! Dodong! Timalyaw kami ng padpaday tiya. Anak ko manong nemi. Mang! Ni Tito Nelson. Iso nga pa iso. Kasta mo na yun manong nemi. Ti panaglubami nga agina. Nga nang sabat kan kuwana. Kat gabutan na tartarayak. Siyak di mo na nga nangarakop kan kuwana. Di pa nangirakop ko ken kuha naman nun nemi nga pa nang pababak titakyag ko nakiktutak hindi. Ha? Paltog?
Papaltog. Abitit ng Nelson, good news. Natarusahan ang tinagan ko. Nagsubliak mo na ito yung serbisyo. Ha? Awanan di pagdanagan tayo. Okay, ti amin. Awanan ti. Mangsapol pa kini Donald. Awanan ti pakaanan tayo. Ni, sumublat ka no kanin todo ng mga rakop kang ka. Tito, Uncle. Kanya nga ito, no, papatihawag mo kanya akong dudong. Papa? Di mo ka di ba na ibagak yung kuhanan? Ngawanan ni Donald? Ha? Anak, natayo ni Donald nga papang mo. Ano yan? Apin di yung baga mo kanya. Ano siya tinatingan na? Anak, hangabali. Tadamat ni papang mga Nelson na kasukat na. Pais, nga maumit kasi man lang yun ni papang Anak, no kasunod ti panang ipatagkin ka ni papang mo, kasta ti panang ipatagkukin ka. Di ba nang ipatag ko kada kayo nga gina? Kat saan kayo mabayan? Itukot kayo sa Manila. Sa Diyat ang aking deg. Madi adya kayat, Nelson. Di mo kayat? O, tayo sa dagmant lang nito, 3 hours mo lang di travel. Manipot sa Diyay. Masapul matlamat tong party ka rin. Ito na kapatakdaran, nang ipatakdaran ni Donald ti Balay mapapintas, mapatakkel. Mapasubli, yung dati nga poultry and pickery tap no at obrak. Kanti pisari. Di ba si Kamala nang ibagang sa pangaramatak iti kwartang hanta kanyak. Ken para tinaran niya masakbayan di Dodong. Ken, dagitin to, agbaling nga ading ni Dodong. Kayo dyan kasawan, papang mamang, mga ramin kayong di ading ko. Kaya ko nga gadi, kayak ton nga iwanan. Manong name kasla, edi lahing kalman nga napasamak, dagiti pasamak. Kaya matiagdama, manong name, kas itinagtunagan mi kini Nelson, uhay ni karkarigatan na. Iti mamindua ti makalawas. Mamindua iti unos ti makalawas. Nga umay na kami sa rungkaran nga giina. Agiina ko na, tadan adi ni Dodong Manunemi iso ni Jennifer. Kan kang kanawin kasla gumangganat ti asawak Manunemi no kasta nga kayat na tagbakasyon akadwa na dagiti pada nga pulis tapno may ipalastog Manunemi. Tinapinta sa lugar mi na-develop ti waig. Islamaisan Manunemi nga tourist spot iti barangay mi iti ili mi. Wahin Manunemi nagbalin na property mi dahil tangan sinakupan mi Manunemi apas ti waig ken bangkag agramang meten iti naipas ti nga poultry ken piggery. Doa kadagitay kasinsin ko Manunemi dagiti kang runa kaduwak para ti negosyo. Wahin kanadamatan pa nakakatulong mi ket pa nakayaya ti anak ko nga ni Jennifer. Manunemi dumadlat ta dagiti pagpakasungal-ngalan ti asawa gagangay ti pulis. Ngem sana nakasidi nga na-involve isuna ti sindikato. Kakasmat iti pa naka-involve ti asawa Manunemi ngemun una iti sindikato. Dahil ito nga rin ti pagkasaritak, Manunemi kadagyaman ak una iti anos mo nga nang ibasa, kalpasan nga kainurnos, ngayon naging paladaw kang kadagiti Italiana. Sabi ko man damat na ibatik nga andan, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagiti patak nga dimingeg ka nagbuya, more power to your program and God bless. Tuwing nga dadagyaman nga pagayam mo, Almira.
Pagayam ko nga Almira, thank you very much din ka pa nagsurat, panangiburat di detalyen, pagkasalitaan ka inak inurnos, kat sampai kumanta na gusto ang tipan nakaibinsa-binsa na,